Hello LG fam! This is Aijin Sinto, LG Sales Promoter ng Imperial Bayawan. Good news mga ka-LG! Dahil ang LG air conditioner natin ay may bagong features. Ito ay tinatawag na Kilowatt Manager na kung saan pwede natin i-manage ang ating energy consumption. Paano nga ba ito gamitin? First, mag-download ng LG Thank You app at siguraduhin na palagi tayong nakakonect sa Wi-Fi. From Thank You app dashboard, tap the air conditioner connected to access device menu. Tapos, i-click natin ang useful features. At dito natin makikita ang Kilowatt Manager. Set the start date and also the end date. Ilagay din natin ang daily usage ng ating aircon at saka automatic na po siyang magbibigay ng estimated kilowatt per hour. At automatic na rin po siyang mag-recalculate based sa temperature na naiset natin sa aircon. O diba, bongga?